sa mga katik vloggers, mga subscribers, bago sa luma, mga supporters, mga dumaan, dumalaw at bumisita sa channel. Lahat mga viewers secret viewers at silent viewers, magandang araw. Ngayon meron tayong ginawang isang high impedance amplifier no para dito sa ating lumang surround speaker, Sony surround speaker na high impedance din. At uh, nag-research tayo at nakahanap tayo ng circuit na pwede nating gagamitin. Kaya lang, yung circuit na yun ay napakababa. Ano lang siya? 0.1 watt or 100 milliwatt. So, saan ba ginagamit yung mga circuit na to? So, ginagamit yung circuit na to doon lang sa mga ano, telephone system, tsaka yung mga lumang TV na ah... Uh, Siguro mga late 80s or early 90s sa mga CRT TV doon 'to ginagamit ng mga ganitong klasing high impedance amplifier para magda-drive doon sa mga maliliit na watts nila ng mga high sensitivity high impedance speaker. Okay? So ngayon, abihirang-bihira ah, na makakita ng mga ganung klase uh, ginawa ko lang to para nga magamit dito at para ma-share ko rin ano, magkakaroon ng idea yung mga nagmamayari ng na mga surround speaker na may mga ganitong impedance na pwede palang gamitin. Kasi kung gagamitin mo to mga ganito sa mga ordinaryong uh, 8 ohms amplifier, tutunog siya, kaya lang mahina. Halimbawa kung meron kang 100 watts pababa ng mga amplifier uh, hindi ka ano hindi ka hindi ka matutuwa kung tumunog kasi nga hindi siya gano'ng malakas mahina dahil nga napakataas na ng impedance so kung kakabit mo to ano sa 8 ohms amplifier or 4 ohms amplifier ay samantalang ito ay 24 ohms yung kanya'ng impedance so napaka ano napakalayo ng gap napakalayo ng gap kaya ito yung naisipan ko kung halimbawa na rin sa mga Kapwa ako technician, kung may magtatanong kung paano nila, anong gagawin nila sa mga kanila mga high impedance speaker o kaya may mga magtatanong nga ng mga customer kung paano yung gagawin nila pa, para lumakas. So pwede naman natin iparalel ba diba? Pero sa katulad nito nga na napakataas 24, kung ipaparalel mo siya ay magiging 12 so napakataas pa rin ang kanyang impedance ulitin ko kung mababa mababang power line amplifier natin ay hindi pa rin kulang pa rin okay so ito ngayon minodify natin to itong circuit na to 100 milliwatt na yung kanyang supply ay 9 volts lang ginawa nating 24 kaya may mga iniba tayo sa circuit ano may mga dinagdag tayo at uh, pinalitan So katulad na lang dito, ayan siya. Malalaking transistor na 'yung ginamit natin. So not necessary na ganito kalaki, so pwede ka namang mag TIP 'yung output mo, ay eh. pwede ka namang mag TIP uh TIP32C tsaka TIP31C. So bantayan natin 'yung last na sa mga TIP ano? Bantayan natin 'yung A, B tsaka C dahil yung voltage niyan diyan nakasalalay yung yung panghuling letra. Ang pinakamataas na voltage sa TIP 32 42 ay yung C. Pinakamababa yung A. So yun yung babantayan natin kapag gumamit tayo ng mga TIPs. So ayan, ginawa natin ano, tapos ginawa nating malalaki na yung output. Tapos ano na siya, 24 volts na. Ano nga ba nangyayari? So ito, paparinig natin sa inyo. Sinubok na natin siya dito sa surround speaker natin. So napakaganda ng resulta. Tahimik, walang ingay. At uh, yung pwede na rin siya mag-drive ng mababang impedance. Ayan. So 4 ohms yung impedance nito. So papakita natin sa inyo kung paano siya ano, gagana. Hanap tayo ng tugtog. Okay. So, saksak natin. So, kung gusto yung marinig yung tamang tunog talaga nito, ano? So, as usual, maglalagay tayo doon sa short video natin. wag dito. Papakita ko lang sa inyo kung paano magpe-perform yung ko ng ating ginagamit na speaker kapag uh, nilulod na natin siya ng low frequency music. Okay, tinan nyo nang maigi. Okay? So, di ba? Nakakapag-pump na siya ng maayos. From 100 milliwatt, so, halos nagiging times 20 yung kanyang power nung ginamitan na, na natin siya ng 24 volts at saka may mga binago tayo sa circuit. So paalala lang sa mga gagamit nito na 24 volts, kailangan natin ng malaking heat radiator or heat sink. Kapag wala ka naman ganitong kalaki, pwede kang maglagay ng fan. Pero kung 12 lang yung gagamitin mo, walang problema kahit ganito lang kalaki yung heat sink natin. Bakit nga ba siya mainit na mainit? Papakita rin sa inyo ano? Tingnan nyo. susukate natin yung kanyang ano. Susukate natin yung tinatawag na yung kanyang base emitter voltage. Kung ilan. So, yan na ano nakita nyo. 0.6 pati sa kabila. Ayan o. Oh. So, pareho. Ano siya? class AB pero yung kanyang bias mataas para siyang parang class A. Kaya mainit na mainit yung kanyang output. So ito yung ano papakita natin sa inyo ano, ito yung kanyang original circuit. Ayan. Ayan siya. yung original circuit niya. So kung makikita mo dito, yung kanyang impedance ng speaker ay 25 ohms. Tapos 9 volts yung supply. Okay? So napakasimple lang ano, isang napaka pinaka, pinaka basic na class AB circuit. So kung sasabihin ko sa inyo ngayon kung bakit nagiging class AB to, mas madali niyo maintindihan at manawaan Ibig sabihin sa class AB, ito sa ganitong configuration ay madali mo lang makuha. So class AB ano? So yung driver niya ay class A. Yung output configuration niya ay B. Kaya nagiging Classification AB amplifier siya. Okay? Class A yung driver. Class B naman yung output configuration. Kaya, class AB. Okay? So, ito na ngayon yung bago natin. Ayan. May mga binago tayo konti. So, sa original, nakadirekta yung emitter niya. Walang emitter resistor nakadirekta. So, ngayon, nagparalel tayo ng isang 100 ohms at isang 120 ohms. Tapos yung original dito na 47 ohms, ang ginawa natin, naglagay tayo ng 10 microfarad na electrolytic tapos isang 1.5 microfarad na mylar. Okay? Ayan siya. Pagkatapos yung original dito na 100k yung feedback resistor natin ay ginawa natin 147. Tapos yung blocking kapasitor naman natin dito sa output yung original ay 470 microfarad ginawa natin dito yung ginamit natin ngayon ay 4700. Tapos yung original dito na ano uh, switching uh, diode na ginagamit dito sa voltage uh, voltage divider dahil wala tayong IN4148 na switching uh, diode ginamit natin dito ay ano na uh, rectifier diode as uh, ano niya tinatawag na voltage divider kaya ayan makita nyo kulay itim okay ayun yung dalawa tapos dito yung original niya yung bias resistor natin ay 1k ang ginagamit natin dito ngayon ay 1.5k tinasa natin dahil B24 tayo pero kahit na ano kahit na sa 9 volts, kahit na 9 volts yung supply, balik mo yung original supply, eh, gagana pa rin siya. Kaya lang, hindi siya makakapag-drive ng ganito kalaking speaker ng pinagtitest natin kasi bababa na rin yung kanyang wattage. So, hindi tayo sigurado kung yung kanyang impedance ay ganun pa rin, kataas. Ang tinatarget lang natin dito, ang importante ay mapapagana natin ng normal at malakas yung ating high impedance speaker. Yun lang yung inaano natin, pina natin. Kaya dito para sa mga bagwa no, mga nag-uumpisa pa lang, mas payo ko sa inyo kapag ganitong mga circuit, ito yung magandang umpisahan niyo, pag-aralan niyo. Tapos yung mga fixed resistor dito na nakalagay, pwede niyo yung gawing ano yan, tremor resistor ayan. Yung bias, yung feedback pati dito, pwede niyo yung gamitin, ah, pwede niyo yung kabitan ng tremor resistor yan para malalaman niyo kung ano ba yung mga pagbabago ng circuit kapag binabaan nyo o tinaasan nyo. Tsaka ito, dito, ito. Kung magbabaga ba ng gusto to, kapag binabaan mo to o tinaasan, tapos, pag pinihit mo yung feedback resistor, kung magdi-distort ba o lilinaw kapag binabaan o tinaasan mo. So, ganun. Sa mga baguhan. At, uh, ayan siya, no? Ayan, ay naituro ko na siguro. Uh, abangan nyo na lang yung ano, yung short video natin para dito sa speaker, doon natin ipaparinig sa inyo kung matutuwa ba kayo sa tunog ng binuo nating class AB amplifier na 3 transistor lang. Napaka-simple lang. Ayan siya. Okay? So, hindi na tayo magtatagal na ano? namahaban na rin yung video natin. So, maraming salamat. God bless at bye-bye.